Magandang gabi, magandang umaga, at magandang hapon sa mandako ng mundo. Naroon kayo. Siyempre, magandang buhay na rin sa inyong lahat. Welcome back, Mike Cervera Vlog. Eto na naman tayo, nagbabalik. Nagbabalik tayo dahil meron na naman tayong bibigyan ng reaksyon, bibigyan ng opinion. Sino nga ba itong si Don Chiyoto? Totoo nga bang ito ay philanthropist, matulungi, o isang scammer? Our beloved Boss Mike Cervera! Yan ang ating tatalakayin at bibigyan ng reaksyon ngayong araw na to, mga kapatid. Dahil nga napanood ko sa ating chairman, Manuel Boy Mejorada, ang kanyang expose. At nakita rin natin yung paliwanag at pagbibigay ng opinyon. Nakita ko rin yung sagot ng dating DILG at senador na si Par Rojas. Nakita rin natin yung kanyang post na pinasinungalingan yung pahayag ni Don Chiyoto na hindi daw niya kilala. Taliwas doon sa sinasabi ni Don Chiyoto na alam di umano ni Mar Rojas dahil nga na-interview ni siya ng kanyang asawa na si Corina Sanchez. Yung pala yun. O, dahil nga na-interview na daw, malamang na alam ni Mar Rojas yung kanyang negosyo o dili kaya yung kanyang double your money roulette. Yung pala yun. Dahil nga ilang araw, ilang beses na nga nakikita at napapanood natin, tayo ay nagsaliksik. Maraming mga tao nagbibigay ng impormasyon. Ano nga ba ang tunay na pagkatao ni Don Chiyoto? Saan nga ba galing itong si Don Chiyoto? Totoo bang doktor? O totoong siya ay katulad kong isang hair stylist? Yan po ang ating tatalakayin. Yan kanyang mga litrato. Nung panahong di umano siya ay hairstylist sa isang salon dyan sa may Cavite. Ano nga ba ang totoong pagkatao ni Don Chiyoto? Marami ang nagtatanggol, marami ang natutuwa. Isa itong anghel, philanthropist, at isang matulunging tao. Kung ganun po ay isa po ako sa matutuwa at isang katulad ko na stylist. Kung totoo na siya ay yung picture na pinakita natin, totoo nga ba? Yan ang ating mga katanungan, mga kapatid. Kung totoo nga ba na si Pat Chiyoto at si Don Chiyoto ay isa? Sana kung mapanood ito ni Don Chiyoto, sana ay magbigay ng linaw para na sa ganun. Maraming tao ang maliliwanagan. Ano nga ba ang totoong pagkatao mo? Dahil wala kaming makita. Kung saan ka nga naman nag-aral ng elementarya, nag-aral ng high school, nag-aral ng pagiging doktor. Totoo nga bang doktor ka? O totoong hairstylist ka? Yan po. Sana po ay mabigyan natin ng linaw sa ating mga kababayan na patuloy na naniniwala sa ating pinaglalaban dito sa United Talino Warriors. Hindi po namin intensyon na siraan o ano paman. Wala po akong intensyon, lalo na po ako, hindi ko po intensyon na siraan si Don Chiyoto. Dahil wala naman tayong personal na galit o ano paman. Ang atin lamang ay gusto natin na malaman kung ano ang katotohanan sa kanyang mga ginagawa. Na di umano ay walang mga dokumento o walang SEC registration o ano paman mga dokumento na galing sa ating gobyerno tulad ng galing sa BSP, yan, sa SEC. Ano nga ba ang totoo? Yan po ay ating hihintayin sa mga lalabas pa. Kung makarating man po ito kay Don Chiyoto, inaanyayahan ko po kayo ng one-on-one interview. Sana pagbigyan nyo po ang tulad ko na isang maliit na YouTuber. Sabi nyo nga po YouTuber. Mapanulakan po ninyo. Alam ko naman po na may mga magkoconnect sa atin. May mga kakilala ko na kakilala ninyo na maaaring maging tulay natin. Para naman po may paliwanag po ninyo ang inyong side. Para po may paliwanag natin sa mga tao kung ano po ang totoo
sa inyong pagkatao. Sana'y huwag niyong masamain ang pagbibigay ko ng komento na ito sapagkat tulad nga lang sinabi ko, maraming kahalintulad itong pang-scam na naganap na dito sa ating bansa. Hindi na po natin isa-isahin sapagkat napakarami na po, no? Na pyramiding scam. Meron pa ngayon yung cash trap. Mag-ingat po kayo dyan. At alam ko, nagtatago na yung taong nagpakilalang CEO na si Jonathan Fuentes. Ngayon ay tinutugis ng iba, hinahanap ng mga nag-invest sa kanya at maaaring ito ay makalaboso dahil napakarami, hindi isa, hindi dalawa, kundi libo ang nagrereklamo sa taong ito. Ayaw po naming mabahiran yung inyo pong ginagawa, Mr. Don Chiyoto. Ayaw po namin mabahiran. Kaya po, sana pagbigyan niyo po kami para tayo ay makapag-usap, ma-interview po namin kayo. May pagtanggol ninyo ang inyong side, ang inyong sarili. Nang sa ganun eh, maiwasan natin pagkakaroon ng alinlangan ng mga kababayan natin na nag-i-invest sa inyo or gusto pang mag-invest. Maaaring makatulong palalo kung maliliwanagan sila kung saan ba talaga kayo nagmula at kung ano ba talaga ang inyong hanap buhay. At maipaliwanag ninyo sa mga tao kung paano kumikita at kung paano kikita ng doble yung inyong mga investor. May mga nagpasa sa amin ng mga impormasyon na kayong araw po ay nagtatrabaho sa isang salon sa Cavite. Yan po yung comment. Yan po, ipapakita natin sa screen yung nag-comment na isang salon sa may Molino. Diyan sa may Cavite, kung hindi po ako nagkakamali. Yun po mga kapatid, sana po mabigyan ng linaw itong usapin na ito sapagkat marami pong mga investor ang umaasa na sila ay kikita at kikita at kikita. Yun po yung maliwanag po dyan. Totoo naman may ganyan, pero hanggang kailan po ba matatapos? Maraming katanungan na talaga namang kayo lang po yung makakasagot. Mr. Don Chiyoto, kayo lang po makakasagot nito. Kayo po ba ang sinasabi nila na pagala-gala dyan sa may Rizal, dyan sa may parlor dyan? Yan ba yun? Kayo po ba yun? Ano po ba talaga totoo? Sino po sa inyo ang tinatawag nilang Darna? Darna. Sino po si Darna at sino si Narda? Yan po yung aming mga nakalap na balita, na impormasyon. Tingin ko naman kayo lang po ang makakasagot ng mga bagay na yan. Marami na po tayong kwento at kasaysayan dito sa ating bansa na may ganyang mga pang-i-scam. Pero hindi ko po sinasabing tahasan, hindi ko tahasang sinasabi na scammer po itong si Don Chiyoto. Bagkos, siya po ay iniimbitan namin para naman sa ganon ay maibigay niya ang kanyang panig, ang kanyang saloobin, ang kanyang opinion dito. At syempre, sana masagot kung siya nga ba si Pat Chiyoto. Yun po yun eh. Wala naman pong masama kung kayo ay dating stylist at nagsikap. Wala po. Dapat nga po yun eh. Sinasaluduhan kayo. Di po ba? Isa na po akong sasaludo sa inyo. Sapagkat nga, meron nga tayong mga kaibigan, nakakilala kayo na talaga naman, sinasabi nila na kayo ay napakamabuting tao. Na maraming salamat po doon. Ngunit, sana po maliwanagan ang ating maraming kababayan dito sa issue na to. Yun lang po. Magandang gabi, magandang umaga sa ating lahat. Our beloved Boss Mike Severa!